nga, 1 month and 2 weeks na kami ditong lockdown. Until now, wala pa rin balita kung hanggang kailan ililift kasi extended siya hanggang May 13. So, lahat ng establishment dito ngayon is closed, pati mga fast food. Last 2 days ago, nag-crave na talaga ako sa fast food. Hindi ako mahilig actually sa fast food, minsan-minsan lang. But, since sobrang tagal na lang hindi ako nakakain before pa mag-lockdown, namiss ko na talaga siya. Nag-crave talaga ako ng bongga-bongga. So, ngayon, gagawa ko ng mojos and fried chicken ala Shakey. Homemade at DIY. Samahan niyo po. Ating chicken, mga lablab, favorite kasi namin ng asawa ko yung drumstick part tsaka wing part, so ayun yung gagamitin ko ngayon para sa ating fried chicken. Ang ingredients natin para sa breadings: 1/2 cup of all-purpose flour, 1/2 tablespoon of garlic powder, 1/2 tablespoon of ground black pepper, 1/2 tablespoon of salt, 1/2 tablespoon smoked paprika, 1/2 tablespoon of onion powder, and 1/2 tablespoon of cayenne pepper. Start na tayo. So, first, bago natin i-mix ang all ingredients, kailangan i-marinate muna natin yung patatas sa yogurt para pumasok yung lasa ng yogurt sa patatas natin. Ang purpose pala, mga lablab, kung bakit gusto ko, pag ako ang gumagawa nito, gusto ko ng may yogurt na marination is para manatili yung moist, manatili yung juiciness ng patatas kahit crispy siya outside. Tsaka madagdagan din yung creaminess na lasa niya. Ilang puro alat yung matitikman natin. So, creamy rin siya. Pwede rin naman kahit walang yogurt. Optional naman to. Pero sa akin, pag gumagawa ko ng mojos, mas gusto ko may yogurt siya. So, marinate muna natin siya para habang nagpe-prepare tayo ng mga ibang ingredients, mababad siya. Para naman sa ating gravy, ang may ingredients na kakailanganin natin ay 50 grams of butter, unsalted, 1 tablespoon of soy sauce, and 1/2 cup of water. Dadagdagan na lang natin siya mamaya ng salt and pepper at yung mga ibang condiments to taste. Ang flour ay depende sa thickness na gusto nyo para sa inyong mga gravy, mga kalablab. Ayan, marinate na yung ating mojos. Set aside muna natin siya para magawa na natin yung ating breadings para sa kanya. Lagay natin siya sa side. Ngayon, combine natin lahat ng ingredients na kailangan natin para sa ating breadings. 1/2 cup of all-purpose flour, 1 mix lang po natin lahat ng ingredients. Make sure po na mahalo natin siya ng maigi para hindi po bubuo-buo yung mga ibang ingredients sa isang part na. Like for example, yung salt po, kailangan ma-mix siya ng maayos
para hindi siya mag-salty sa ibang i-breadings nyo. So, mix it well lang po. Ayan. So, kapag mix na yung all na ingredients, ready na po siya para sa ating breading mix. At dyan po natin i-bread ngayon yung ating mga patatas for the mojos and chicken for our fried chicken ala Shakey. So, magprito na tayo. Gagamit din tayo ng cooking oil para sa ating pagpiprito. It's about 1 cup of cooking oil. Any cooking oil will do. Pero dito, ginagamit namin usually yung sunflower oil. So, ayan siya. Hintayin na lang natin ngayon uminit yung mantika. Habang hinihintay natin uminit yung mantika, magdi-dip na tayo nung ating patatas sa ating breading mix. Ako usual, inuuna kong iprito yung patatas bago yung fried chicken. Mas mauunang iprito yung patatas kasi vegetable siya, at least malinis pa yung mantika natin bago natin iprito yung manok. So, i-dip na natin siya sa breadings para ready na siya. Habang hihintay natin uminit yung mantika. Patatas, make sure na lower heat lang po yung fire para maluto ng maigi yung patatas tapos hindi masunog yung outside niya. Yan, golden brown na po ang ating mojos. So, ganito po ang texture niya, kulay niya pagka luto na po siya. Lagyan natin siya dito. Ito na po ang ating mojos. Tadaan! Crispy outside, but juicy in the inside. Tadaan! Ano natin? May nahuli akong daga. Lalamtak na kaagad ng niluto natin, mga lablab. Hoy, bakit nanlalantak ka dyan? Yeah. Si anak, kausap namin habang nagluluto kami. Loy! Kain kayo, daddy, oh! Pareho kayo takaw. Kailan na siya po, mga lablab. Kinain niya na. Hindi pa ako tapos magluto. Bali, meron pa tayo dito. Tadaan! Second batch. Actually, yung 1 medium potato, marami na siya, mga lablab. Since dalawa lang naman kami ng asawa kong kakain, 1 medium potato, okay na sa amin yun. Nakasalang na ang ating last batch ng ating mojos. Habang hihintay natin siyang maluto, i-breadings na natin yung ating manok. Same breadings lang po yung gagamitin natin. Kung ano yung pinang-breading natin sa ating mojos, yun lang din ang gagamitin natin sa ating chicken. Same lang siya. Yeah.
yung ating mga chicken. Hihintay na lang natin maluto ang ating last batch ng mojos. Then, next natin ipa-fried ang ating fried chicken ala Shakey's. Tapos na tayo sa pagprito ng mojos. Ngayon, prito naman natin ang ating chicken. Ayan. 6 pieces lang naman to. Pero maliit kasi yung kawali ko, kaya dalawang batch ang luto natin. Ayan, mga love. Ayan yung ating chicken. Since fresh chicken ang niluto natin ngayon, hindi natin siya nilaga or something, low fire lang natin yung apoy para hindi siya sunog. So, low fire lang natin yung apoy. Slow cooking siya. Pag nagpa-fried ako ng chicken, lagi ko talaga siyang tiniturn. Side by side kahit hindi pa masyadong luto. So, para maging even yung pagkaluto sa kanya, hindi siya masunog. So, side, after mga 3 minutes, side na naman para maging even yung pagkaluto sa kanya. Ayan, sinitad na natin siya mga lablab. Natin matapos yung piniprito natin manok. Inayos ko na yung plating ng ating mojo. And mamaya, mag-start na tayo ng 1 and 3. Mamaya. Ayan, mga lalag. Kung hinihintay natin maluto yung ating fried chicken, gawa na tayo na. Unahin natin inap yung bago. Turn off natin yung bago. Then, dito sa side, meron akong a pinch of salt, pepper, garlic, and onion powder. So, pinagsama-sama ko na siya. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon of soy sauce. Then, add about 1 tablespoon of flour. Nakadissolve na po siya sa water. So, yung flour po, depende sa thickness na gusto nyo. Para sa yung Luto na po yung gravy natin. So, ayan po. So, yung thickness ng gravy ko, gusto ko ganito lang po siya. Hindi masyadong thick, hindi masyadong malabnaw. So, ayan na po ang gravy natin. Hello, love. So, ayun na nga. Gusto tayo magluto ng ating mojos and chicken ala Shakey's. Kain na tayo with gravy. Yum, yum, yum. Watch out for more tutorial food vlogs and watching. See you next time on my next vlog. Bye. Like a Hellcat.